una natin gagawin ay mag-grease tayo ng ating molds. Ito. Extra large na puto molds yung gamit ko. Pag nag-grease na silang lahat, isa-set aside na natin to at gagawin na natin yung ating leche flan. So, para sa ating leche flan, kailangan natin ng 5 eggs at isang condensed milk, isang lata. Yan. At kailangan din natin ng vanilla or lemon zest. So, paghiwalayin ko muna yung egg whites and egg yolks. So, napaghiwalay ko na yung pula ng itlog at saka puti. Ngayon, i-add na natin yung isang lata ng ating condensed milk. Lalagyan natin lahat. Katapos nito, maglalagay ako ng isang calamansi. Ayan. Pwede ding lemon or vanilla. Pero ito yung gagamitin ko. Itatry ko to ngayon. Tapos, i-mix lang natin hanggang sa well-blended na. Dahil strawberry yung gagawin natin, lalagyan ko ng pink food color. Yan, para mas maganda siya. So, i-strain na natin para mawala yung bula-bula at saka yung mga buo-buo. Gagamit ako ng 1/8 na measuring cup para sa ating leche flan. Ito po yung steamer ko. Improvise lang to. Dalawang, yung stainless na palanggana yung gamit ko. Tapos, tinakpan ko lang siya ng punda na malinis or clean cloth para hindi matuluan ng tubig yung ating mga leche flan. Ayan. Low heat lang para hindi siya ma-overcook. Habang nagluluto tayo ng leche flan, gagawin na natin yung ating puto. So, mag-measure ako ng 2 tasa ng ating all-purpose flour. Tapos maglalagay tayo ng 2 tablespoon ng baking powder. Tapos mag-add ako ng 2 tablespoon of powdered milk. Then mag-add tayo ng 1 cup of sugar. Paghaluin lang natin. Maglagay tayo ng 1 tablespoon of butter. Ilalagay din ako ng salt. 1/2 teaspoon. At 1 tasa ng tubig. Maglalagay din ako ng 1 egg. Tapos ay imimix lang natin. Ngayon, paghahaluin na natin yung ating wet and dry ingredients. Mag-i-strain tayo para mawala yung mga buo-buo. Ito na yung ating na-strain na mixture. So, hahatiin ko siya. Yung isa, lalagyan ko ng color pink. So, ito na yung ating mga leche flan kanina. Yan. Papalamigin ko lang to kasi medyo mainit pa siya. Para sa ating strawberry filling, gagamit ako ng strawberry jam. So, una nating lalagay muna ay ang butter. Yan. Ilagay muna tayo.
Tapos, mag-add tayo ng ating strawberry jam. Kayo nang bahala kung gaano karami yung gusto nyo. Yan. Para sa filling. Tapos, add ulit ng butter natin para matakpan yung ating strawberry jam. Huwag niyong pupunuin kasi haalsa pa yan. Tapos, itap lang natin. Kung ayaw nyo ng filling, okay lang. Lagyan nyo na lang ng butter. Puro butter lang. Mag-i-steam na tayo. Ilalagay ko na sila dito. Steam natin for 10 minutes yung ating mga puto. So, ito na yung mga una nating naluto. Mainit pa to. Mamaya na natin sila i-unmold. Tingnan natin kung successful ang ating ginawa. Yan. So far, maganda naman silang tingnan. Ito yung unang na-unmold natin. Tingnan natin. Yan, meron siyang strawberry filling. Ayan yung strawberry filling niya.